day off, kaya magluluto tayo ng broccoli with liver. What happened? Make this one. Same? Make here. Here, this one. What happened this one? This switch. Second one. Second. Thank you. Ayan. Hello, hello, hello. Yeah, charging. Big one. Big thing. Huh? Big thing. She's in washroom later. First. Laki ng apoy. Pahinaan natin. Too much malakas ang apoy, kaya pahinaan natin, mga kapatid. Ayan. Dito pala kami sa aming bagong room, kaya mag-live po tayo. So, kalilipat lang namin nung nakaraan. Ito yung mga ingredient. Pakita ko sa inyo. Bumili po ako ng fresh na liver. Ayan. Plus with broccoli. Lagyan natin ang oyster sauce. Ito po, mga friendship. Ayan. Kung natin ilalagay is bawang and sibuyas. Hello, kumusta po kayo dyan? Long time no see po. Ayan. Thanks God. Meron akong lagayan ng cellphone attached to the kitchen. So nakikita nyo yung bulaklak na yun. So all the way from Abu Dhabi pa po siya. Nung merong evento kung dinala ko. So napakagandang tingnan. Ayan, dyan po siya. So ngayon mga bishi, lagay natin ang bawang. It's bawang. Next is onion. Chewy, saksakan ka daw ba? Ito na si Kuya. Brother! Ulitin naman ka. Anong ko? Ayan siya. Bawang at sibuyas. Nakita mong sira, ginamit mo pa. Sa una, ako nga rin nung una eh. Papalitan lang yan. Oh. Sino? Hindi siya na-inform. Grabe mga babae yun, oh. Dadayuhin ka pa talaga. Sabi ko natutulog na ako. Ayan. Ayan po. Live po tayo ngayon. Isa ba naman pinto mga namoy sa kwarto? Ayan. This is my ref. See, as you can see. Ayan, kumusta ka mo dida? Natin mga waray-waray. Ayan, mga subscriber ko. Mga waray-waray. Kumusta ka mo dida? Aton. Oh.
especially rin atong mga taga Borongan City. Yadi na naman ang iyo Inday. Nagluto-luto ng broccoli with chicken liver. Ayan. I forget to mention sa ano na chicken liver pala yun. So, lalagyan ko siya ng oyster sauce para malasa siya. Actually. Marami kasi itong ano, broccoli. So, 3 lang kaming kakain. Let's see. So, kung himay-himayin pa ng konti. Kasi sobrang laki. Healthy nga daw. Healthy living. Healthy living. Yan po. Yan po, mga kapatid. As you can see, nagugulay-gulay ako. Wala pa yung aking mga viewers dyan. Ayan. Siguro nasa work pa. At ilalagay na natin ang ating chicken liver. Ba't tubig? Ayan po. Ilagay na natin ang chicken liver. Lutuin muna natin yung chicken liver. Lagyan natin with matching paminta. Andito po ang ating paminta. Kasi gusto ko maraming paminta. Para misarap. Sa aking 1 million viewers dyan. Luto-luto tayo ng broccoli with liver. Kumusta ka mo Lida, mga ikasi waray. Waray-waray. Ayan. Maiyak na wala pa kakapag-live. So yan na, may oras ako. Kumusta? Paki-shoutout naman para ma-shoutout ko. Ay guys, pakitulungan daw ang aking mahal na asawa sa kanyang YouTube channel. Sa awa ng Diyos, na-monetize na din siya. Tapos lalagyan ko siya ng konting konting water and oyster sauce. Ayan, sisimutin na lang natin yung oyster sauce. Ayan, mga friendship. Para lumasok. Actually, wala na siya. Ubusin ko na lang. Lagyan ko siya ng water. Lagyan ko siya ng kunting tubig. Ilagay natin. Finished product na siya. Ayan po. You can finish what you are watching.
Sama namin sa bahay. Ibang lahi siya, mga kapatid. Hindi natin siya kababayan. Pero mabait naman sila. Tahimik. Kami lang mga kabayan ng maingay. Kasama na pala yung broccoli ko. Kasi ilalagay ko dyan. Kaso medyo malalaki pa talaga. Ang pagkahiwa ko ng broccoli. Anuhin ko lang. Ayun guys, pasensya na. Medyo anong sipi ko pala sira. Nabasa ako last time. Kaya ang screen ko hindi maganda. Ito po yung broccoli ko. Himahimayin ko ulit. So yung lalaki eh. Para mag-ano siya, bite size lang. Pero madali naman ito maluto. As you can see, very easy to cook. Yan, nag-English pa ha. Mapapasana all ka na lang nag-English, diba? Pahinga-pahinga pag may time. Ayan po. Naging libangan ko na to. Yan, pwede na. Makasunog na yung aking sahog. Yes. Lutuin ko yung akay. Tapos, lagyan ko siya ng konting sabaw. Konting sabaw. Konti lang. Ayaw ko ng marami. Yan, konti lang. Lagyan ko siya ng konting salt. Yan. Konting salt. Asan ko lang yung ako. Para pag tumulo, ilagay ko yung broccoli. Ang broccoli niya as in. Ay, ang ganda ng view. Ayan. Sensya na. Ilagay ko na yung broccoli. Ayan po. Sobrang dami pala ng niloto ko. O, tingnan nyo. Punong-puno. Takpan natin para sa magandang result. Sarap talaga ng broccoli. Tsaka healthy pa. Healthy living. Gusto ko naman next, adobong kangkong. Masarap din yan. Ang adobong kangkong. Pit natin yung mga natin. Ingredient. Ilang oras pasok mo, Ben? Ay? Day off? Sa reklamo. Ay, saglit. Anuhin ko lang. Kayo, anong oras? Wala akong pasok. Hindi ka pumapasok? Naka-freelance. Yo, panood. Mga event lang. Magkano mag-freelance rin? Alam mo, Bisa? Kasi dito ka na rin eh. Ang kukuha ko 10. Pero hulugan. Po? Si Maria mas mababa sa kanya. Freelance din yun siguro yun. Anong visa mo? Ano ako sa office eh. Kasi depende yan eh, no? Assistant manager yung ano niya doon. Yung sa'yo? Oo. Ay yung sa kanya,
Sa sales yun sa kanya. 8.5 pero ka. Yung akin, hulugan. Ah, kaya mas mahal. Ah. Naka-live ka? Ha? Naka-live ka? Oo, sa YouTube ko. Sa YouTube channel. Ah, malaki na ang ano mo? Malaki na ang... Yung first salary ko, 850 dirhams. Talaga? Ah, Ano ginagawa mo doon? wala. Yun lang. Kung ano-ano lang i-ano kong video. I-post. Kung ano-ano lang ginagawa ko. Marami kang mga kakilala? 8,400 na yung subscriber ko. Paano ka nakakuha ng ganun? Ilang years na yan? Magdadalawa? O talaga? Hmm. Ano mga pinupost mo doon? Una. Maririnig pa nila. Ano? Wala mas nakasal. Una ano? Una. Dahil wala naman yung pandemic, yung kasalsalan ng pandemic. Ah. Nanguha ako ng mga video sa sa Facebook. Nag-download ako ng Facebook downloader. Nanguha ako ng mga kanta kasi waray ako. So, kinuha ko yung mga waray-waray song. Saan ka sa Waray? Burungan. Ah, galing burunggan dito. Nanay ko din Waray. Saan? Ah, Tatarman. Tarman. Mas malapit. Yan, Burungan ako. Burungan City. Tapos nag-click. Oo. Yung ano na Ganyan yun. din yung kaibigan ko, pero siya parang ginawa niyang Pilipinas account. Ako dito sa Dubai. Kasi pag Dubai daw, hindi na niya makukuha pag nag-for good siya. Pwede niya ilipat. Address. Ah, pwede mag-change address. Sabi Sabi niya, hindi daw. pwede. Change address. Kaya parang inano niya na Ang asawa ko, meron siya sa Pinas yun naka-address. siya ang nagturo sa'yo. Ako. Ikaw. Wala lang, libangan lang. Paano? Turuan mo naman ako. Libangan lang na naging pinagkakitaan. Oo, ako gusto ko din nga yan eh. Kaso wala akong time. Pero gusto ko sana. Paano ba yan? Mahirap ba? Hindi naman. Anong cellphone yung gamit mo? Kailangan mataas ang ano. Hindi naman yun lang ang gamit ko eh. Kung gusto mo yung magaganda yung output, depende sa mga pina-download na ano. Anong pangalan? Ang nilagay may pangalan mo? Hindi. Oo, pangalan. Kasi iba nag-iiba ng pangalan eh. Ako, Isay TV ang nakalagay. Isay TP? Kung ano-ano lang ang ano mo, content mo. Eh ngayon, Mix lang. May mga kanta, may sarili ko, ganito, katulad nito, nagla-live ako kasi pwede na ako mag-live kasi di ba Oo. na-monetize na. basta naka 1,000 ka, pwede ka na mag-live eh. Yan ang lagi kong ginagawa. Tapos nag-open ako ng bank account. Diretso na pumapasok yung sahod ko doon. Bank account dito? Oo, sa Dubai. Maganda, malaking bagay din. Kaya nga, Ilang beses ka nag-ano na? nagsasahod. Mga ano na, siguro 10. Monthly yan? Kung depende sa viewers mo, magmamatid ka. Anong mga apps ang ginamit mo? Ha? Anong apps? Pakita ko sa'yo mamaya. Kasi yung sa kakilala ko, ibang apps din ang ginagamit mo. Kinemaster, yung iba, mostly yun ang ginagamit. Kinemaster? Oo, yun. Hindi ko nga maano eh kung paano. I-download mo sa ano. Hindi ko sabihin, hindi ko siya magamay kung paano gamitin. Ito yung akin madali. Ano yun? Pero may watermarks lang siya. Nasa cellphone. Ah, naririnig pala nila tayo. Okay lang. Tatokin na lang kita mamaya. Andiyan lang naman ako. Mamaya, alis ako eh. Magpipinit na naman ako. Gawin ko kayang content in night market. Oo naman. Mapopromote mo pa yung negosyo mo. Diba? Nagsasalita ka? Ano naman, pwede naman. Siyempre, hello, may magagawa-gawa ka ng intro. Lalo na kung first
Pero yung mga first YouTuber, huwag magagawa ng mahabang video. Maiksi. Mga pinakamaano na yung 3 to 5 minutes lang kasi wala ka pa naman subscriber. So, Meron na yung dati, meron na ako natin YouTube, pero ang nilalagay nandoon yung mga pamilya ko. okay lang. Pwede mo naman baguhin ang pangalan. Night Market in Dubai. O, mga ganyan. Ganyan. Sa'yo, ano nakalagay? Pangalan ko, Isay TV nilagay ko. Pero nung dati, yung una kong nilagay, Waray Song, mga ganyan, yung una. Pero nung marami na akong subscriber, pinalitan ko. Ganon daw yung technique. Next time, pwede mo naman palitan ng Pangalan. pangalan mo. Kahit sa unahan lang, sabihin mo lang, kung anong pangalan mo, tapos night market in Dubai. Ayan po, mga kapatid. Maluluto na siya, kaya kain-kain na kami. Lupudot pala siya. Beef with broccoli. EJ! EJ! I put it in the bag empty, that's why. EJ! No, not you. EJ! Hiram siya ng charger. Bakit anong charger meron ka? Saglit lang. All of this duty, going to duty. No, she don't have work. She's looking for a job. Okay. What about other one? Also, Already working. We are 4, but another lady will come tonight. That is Mariam. Wearing abaya. Yeah, Her name is Mariam. yeah, Mariam. I thought you. Oh, this one is Hiram daw muna siya. Kain na tayo. Gutom ka na? Ayan mga kapatid. Tapos na siya. Bye-bye. Thank you for watching. Ayan, panoorin nyo. Kung gaano siya kasarap. Ayan. Ang dami mo naman nanonood ng live mo. Yum, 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 yum. Ang dami mo naman dito. Yes. Barush. Bye-bye. Please do share and subscribe. Ganyan talaga. I-share ko muna sa Facebook. Kumaingay. Wala ba tayo ma-share? Inalis na. Patayin na natin. Thank you. Tita, paano ba ito? Ha? Ano mo? Ayun yung mga stop.